Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So, Freeze! hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Today's another day. Today's another vlog. Meron ako nakitang mysterious sounds sa YouTube. Wala ko siyang na-discover sa TikTok. Sa TikTok ko siya nakita guys. So, na-curious ako, hindi ko siya pinakinggan. Kasi, nakakatakot siya guys. Totoo lang. Parang yung nanay niya, in-torture yung asawa niya tsaka anak. Kasi dun sa last part, dun ko siya mas pinakinggan. So, wala pa masyadong nakakaalam sa akin. Wala pa nakita nag-vlog dyan. So, try ko guys. Hindi na ako magsusuot ng headset. Kayo na lang guys. Yan, dito. Lalagay ko sa screen yung video. Kung gusto nyo kaya punta ko. Nakakatakot siya guys. So, ayan. Nalagay ko na siya face cream. So, nalagay ko na siya. Ayan. So, mag-play na siya. Mag-suot kayo ng headset or earphones para mas limpyo. Ben. Oye. Ben. ¿Dónde estás? Loco. ¡No vengas! ¡No vengas! ¡No vengas! Bien. ¡No! ¡No, ya! ¡Ya! ¡No! ¡Por favor! ¡No! May sinasabi sila. Hindi natin maintindihan kung ano ibig sabihin, parang ritual. Medyo nakakagulat siya kasi hindi ko siya talaga pinakinggan. Nirecord ko lang. Oye. Oye, ¿qué te pasa? Despierta. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Despiértate. Despiértate. ¿Estás bien? Ven. Ven, despierta. Sa huling part na guys, doon talaga kayo kikilabutan sa huling video. Kung sa huling sinabi, ano nangyari.
picture. So, hanggang nun lang. Kasi, kinabahan ako. Nasa last part na parang sumaksak sa isip ko yung tunog na yun. Kinabahan talaga ako. Nandun lang muna yung vlog ko. So,